bilis para sa mamamayang Pilipino. Sa inyo lahat mga kaibigan, narito na naman po kami. At siyempre, manggugulo. Hindi. Magbibigay impormasyon sa inyo. Pero pareho na rin yun. Manggulo ka man, kung may impormasyon naman, okay na rin. Ano? Yes, Okay. At yan ay sa pamamagitan ng PBK. Pangasinan. Bilis. Kilos. Si Conrad Alvarez. Talagang bilib ako. Bilis kilos talaga. O palitan mo yung letter B. Kung papalitan mo, bilis ang yung opposite nun, di bagal. Hindi. Oo, Maagap siya. maagap. Maagap na. Sabagay, daig ng maagap ang masikap. Totoo yan. Okay. Si Conrad po, ng Palayaw ay Boyet. Boyet Alvarez. At ang inyong mga Kaibigan likod. ni Kenji. Sinong KJ? Kenji. Si Kenji. Kenji as KJ. Ako po. Okay. At siyempre ang inyong mga lingkod, Action Ray Fernandez Ortalesa alias Mr. Ray. At ako naman po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At nag-iimbita sa inyong lahat. Ito po ang Pangasinan Bilis Kilos at kinukumusta natin ang